Angel, you are out of your mind. I'm not gonna push myself to join top 10. I don't care anymore because I don't give a damn with the result. But the thing here is, you give it to who deserves the placement of your competition, because this will boil down against you. And I'm not gonna let this pass. This is gonna be posted online. Thank you. Not like Mr. Andiosa, we really respect each and everybody's decision. But coming all the way from a faraway land, it's very unacceptable din naman po talaga. So, thank you very much for listening to us, ma'am, sir. And it's okay, ayusin lang po natin ito. May dadagdag ka ba? Mike, please. Good morning pala. So on behalf of the judges, I have to speak out my voice. Nashock ako sa 40 kasi usapan namin upon signing the grading, 50% na sa beauty. So how ka mag-arrive yung isang candidate na 40? Kontesera din kasi ako, naiintindihan ko yung feelings nila. And for that, ngayon ko lang nalaman na nakakuha ng 40. Actually, you're one of my top 5. That's my point. If you already have an orientation, where did you get the 40? May intention po ba talaga ibagsak ako? Yes. If you already talked and you gave me 40, so I think it's very unfair and unacceptable in my end. Diba po? I hope you understand. Coming from the judge here, may orientation na po kayo. So for me, with that being said, I will not going to accept that result. Grabe, very worse my 40 bills. Meron pa? Ayun lang yung sa loobin ko. Talagang na-orient kami na lahat sila ay given 15 sa beauty. And then magkakatalo na talaga sa intelligence. Ayun lang. So sandali lang ha. Anong gusto niyo ito? Itutuloy ko pa ba o hindi na? Kasi sabi ko nga sa chat dati, kung manggugulo kayo, hindi ko kayo pinapunta dito para manggulo. Kumuha po ng judges, the decision of judges kailangan respetuhin. Huwag niyo silang questioning kasi may sarili-sarili silang desisyon. Sabi ko nga, kung kaya na mag-ano kayo dito, mas mabuti nang umalis na kayo. Kasi hindi ko kaya naman kayo tinawag dito para makisali sa contest ko. Sabi ko nga, kung pupunta kayo dito at makikontest lang, okay. Pero pang manggulo, hindi yung pagkatalo nyo, pwede na kayong umuwi. Yun lamang po. Hindi na po. No need to explanation. Yun lang po. Ay hindi. Tama na po yun. Respetuhin ang desisyon ng judges. Yun lang po. Kung gusto nyo pang ituloy, go sa mga top 10. Pero pag ayaw nyo na, wala na kayo. Kasi hindi ko kayo inimbitahan dito para manggulo. Gusto ko lang masaya lang yung katapusan ng ating tagi. Yun lang. O diba? Kung gusto nyo pang ituloy, go dun sa top 10. Sa bagay, nasa akin pa rin yung price. Kung ayaw nyo, hindi ko ibibigay yung pera. Ayaw na! Kaya sabi ko nga, lahat ng sinabi ko, 7,000, 5,000, ibibigay ko lahat yun. Kasi parang umano sa akin, parang nababasa sa mga kinuha kong judges kasi parang kini-question nyo sila. Yun lang. Kaya dapat kung hindi kayo nakapasok sa atin, huwag nyo nang questionin. Kasi may sarili-sariling desisyon mga judges. Yun lang.